100 Islands National Park, plano ng buksan sa lahat ng Pangasinense sa susunod na buwan. Sundan sa report. July 1 nang muling buksan sa mga bisita ang 100 Islands National Park sa Alaminos City, pero limitado lamang ang pasyalan sa mga residente ng 1st District para maiwasan ang dagsa ng tao ngayong may pandemya. As of July 26, nasa 290 na individual na ang bumisita sa 100 Islands. Sa susunod na buwan, plano ng buksan ang pasyalan sa mga residente sa buong probinsya, pero tatalima pa rin umano sa umiiral na health protocols. Ang number one dali nila is the ID, and then pag Western Pangasinan naman sila, sinakuha namin yung kanilang health certificate, no, from their municipality, and then dito na rin yung lahat ng mga protocol for the health standard. 50% ng capacity ang maaari lamang sumakay sa bangka. Nagpapatupad din ng social distancing sa cottages. May thermal scanning at dapat nakamask ang mga bisita at boatmen. Ayon sa Provincial COVID-19 Task Force, pinapayagan na ang pagbubukas ng tourist destination sa mga nasa ilalim ng modified GCQ. Yung mga pupunta na maglalakbay ay dapat mo may pinanghahawakan sila na recent na medical certificate and travel authority. Bagamat na miss ni Oji ang mag-swimming sa baybayin, pinagbabawalan muna raw niya ang kanyang maanak na mamasyal. Buti sana kung wala na tong yung mga pandemic na to. Okay lang po mamasyal, masarap sana maligo. Pero may mga ganito kasi ayaw din namin ma-expose yung mga anak namin sa mga ganitong sakuna, mga sakit. Kasama si Ron Alister Taniedo, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.